Boss, good morning. Ayun, no? So, tumpukan po niya dito na sapsap, 50 pesos. Tapos sa kabase, no? 50 pesos, madami na po. Murang-mura po ang isda ngayon sa Malabon Fish Market, no? Pero magkano kilo ang sapsap? Boss, ang ito mas malalaki, boss. 100 yan. Ang kilo? Hindi, kalahati. 100. Malati. Bali 200, no? So, ang alumaan po. Good morning, good morning. So, ang kilo naman po dito ng bikaw, no? 60 pesos. Tapos, ang kilo ng hasa-hasa, oh. 140. Ang yellow pinto na ay 60 ang per kilo. So, grabe po yung mga presyohan po dito, no? Ang gaganda, oh. Laki nito, oh. Boss, pagkano to? 350. 350? Oh, so, ang ganda, oh. 350 po yung isang ganitong kalaking isda. So, magkano naman dito ang galunggong? Ayun. So, 100 pesos po ang per kilo po dito ng galunggong, oh. So, 300 pesos naman po ang per kilo ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Ang kagandahan lang po kasi dito sa Malabon Fish Market, yung kanilang mga ibinebentang seafood po dito ay may mga presyohan na po na nakalagay na tagging. Kaya kapag bibili po kayo ay makikita niyo po kagad yung mga presyohan, no? So sa tumpukan po, no, binigay na po ng ating kaibigan na si Avatar. Si Avatar, ito po yung The Legend of Fish, di ba? So 50-50 po ang tumpukan po dito ng tindang gulyasan. So shoutout sa iyo, idol. Iyon. So mga laman ng talakitok, no? Ayun, lapu-lapu at talakitok. Magkano per kilo mo na ang talakitok? 120. So 120 po ang per kilo ng talakitok, no? Kahapon kasi hindi ko natanong doon. Nagtatanong na na viewers. Ayun. So shoutout sa iyo, kaibigan, no? Ang per kilo po dito ng talakitok ay 120. Shoutout sa iyo, idol. Magkano yung bangus mo? 100. Oh, so 100 pesos po yung isang plastic. Sa gulyasan, 50. ayun, 50 pesos, napakarami po. Ayun, gulyasan na binebenta po dito sa Malabon Fish Market na naka-plastic, oh. Yan, 100 pesos po yung bangus. So idol, salamat. Thank you. Ilang kilo yan, bossing? 5. Oh, 5 kilo, no? Isang buwan ulam na to. Pang isang buwan na ulam. Grabe, pang isang buwan. Oh, 100 pesos po ang kilo. Talaga ang bangus natin ay murang-murang mabibili dito sa Malabon Fish Market. So magkano naman tumpukan dyan? 100 lang yan. Oh, grabe ang gulyasan ng tumpukan. May-ari niya si Jeffrey Martin. Ayun, oh, shoutout sa iyo, Jeffrey Martin, ang may-ari po ng panindang gulyasan. Yan po ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. Ito ay nasa 2 kilo na. Ito po yung isdang salenga. No? Magkano yung salenga mo? So 140 po yung salenga, no? Murang-mura. Tapos ang isdang talakitok. Magkano yung talakitok mo? So 160 po ang per kilo ng talakitok, no? Ayan, no? Pulang-pulahasa. Oh. Ang ganda ng asang. So, napakaganda po ng talakitok natin dito, no? Sa halagang 160 pesos ang per kilo. Magkano kilo na bahita? 160 lang yan. Ha? So ang labahita po dito, no, 160. 160 po ang per kilo. So sa sapsap naman po, ang tumpukan ay 50 pesos. Sariwang sapsap. 50, may dagdag pa yan. Ayun, no, may dagdag pa raw po kapag bumili po kayo ng sapsap, no. Dagdag, oh. Oh. So sa halagang 50 pesos, may ulam na. Ang salay-salay po at ang alakaak po dito ay 50 pesos po ang tumpukan. May magkano po yung panindan yung banak? Ayun po ang presyo po ng kanyang isda na banak, no. Ito po ay 100 pesos at ito po ay 50 pesos, no. Yan po ay masarap ipaksiw o idaing. Hello po, Nay. Shout out po sa inyo at magandang umaga po. Enjoy your meals. Nay, salamat po. Thank you.
Alright, so good morning po. Nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang mag-update ng panibagong presyuhan dito sa Malabon. So, yan po ang ating mga kababayan na nag-iikot at naghahanap po talaga ng mga murang presyuhan, no? So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot dito sa Malabon Fish Market. So, tara, let's go! So, tumpukan po dito ng galonggong ay 50 pesos. 100. So, sa bangus naman po ay 60 pesos ang isang piraso. Saan makakita yellowfin 100? 80 lang kilo. Dito ay 80 pesos po ang yellowfin tuna. 80 pesos po at murang-mura po ang yellowfin tuna natin dito ngayon sa Malabon Fish Market. Ano bilang ilo to, madam? 4? So, sa kilo naman po ng pusit kalawang ay 160 pesos. At ang hipon po ay murang-mura, no, sa halagang 250 per kilo. Oh, 100 maluluto. Oh, 80 ang kilo, yellowfin maluluto. Sayang lahat yan, madam. So, dito naman po ay 80 pesos ang per kilo po ng tilapyang Batangas. Hello, Boss Lando. Shout out, idol! Magkano sa tumpukan? Saan yan, sir? Nakabila 50. Ano? Sa tumpok na. Ito, 100 pesos po. Itong tumpukan po ng galunggong, no? Tapos dito po ay 50 pesos. Uy, sama mo ako sa vlog niya. Shout out sa'yo, bossing. Ayun, shout out. Salamat po. Magkano binibenta? So, may mga presyo na po ang ating mga paninda dito, no? Yung tulingan po, 50 pesos. Ayan. Ang kada tumpukan po ng tulingan. Tapos ang tilapyang Batangas dito po ay 60 pesos. Dito mo, so, shoutout to. Ayan, 70 pesos. Idol, shoutout sa'yo. Ayun. Makasuki. Mga kasuki, punta na po kayo sa Malabon Fish Market at marami po kayong mabibiling isda po. Meron din pong kainan dito. At hindi mo siya shoutout yung mga anak mo? Oh, sinoutout na ngayon si Mrs. pati yung mga anak at isang buong pamilya na po. Salamat sa iyo, idol. Thank you. So, yan po yung mga presyo po ng pakpak dito, no? 130 pesos po ang isang plastic ng pakpak, no? Magandang buhay, magandang bukas. Sana marami tayong benta ngayong araw po ng linggo. Ayun, shoutout sa iyo, idol. Ayun. Oy, playa na kayo, bangos. Bangos, Lando. Boss Lando. Ayan, manok, oh. Boss Lando. May ka pumilo dito, Boss Lando. Ayan na, may mga kulay dito, Boss Lando. Pastil. Yan po yung mga tumpukan po ng mangga. Manggang hilaw, no? Sa halagang 50 pesos. Lando, tinatanong ako ng pangalan mo. Good morning sa iyo, boss. Ayan, no? 35 pesos kalahating kilo po dito ng mangga, no? Sambales. So, per kilo po ay 70 pesos. Ang ganda po ng mangga, oh. Mamenta lang po.
Yan po ang kiluhan dito ng manggang hinog. Boss, good morning. Ayun, oh. So, tumpukan po niya dito na sapsap, 50 pesos. Tapos sa kabase, no? 50 pesos, madami na po. Murang-mura po ang isda ngayon sa Malabon Fish Market, no? Pero magkano kilo ang sapsap? Boss, ang ito mas malalaki boss, 100 yan. Ang kilo? Hindi, kalahati 100. Malati. Bali 200, no? Sorry po, sorry. Ito, ang dami na, oh, 50 pesos, oh. Opo. Boss, thank you. Bye boss, thank you rin. Pagpalitin mo nga ito para makaulit sa tatay. So, ang gaganda ng hipon, no? So, sariwang-sariwa ang ating hipon dito sa Malabon Fish Market. So, ang alumaan po. Good morning, good morning. Boss Lando, mapagmahal. So, ang kilo naman po dito ng bikaw, no? 60 pesos. Nerto yun ah. Tapos, ang kilo ng Ay, gusto. asa-hasa, oh. 140. Ang yellow pinto na ay 60 ang per kilo. So, grabe po yung mga presyohan po dito, no? Ang gaganda, oh. 130 na lang yan, madam. Bigay kita dyan. So, murang-mura po yung mga isda natin dito sa Malabon Fish Market, no? 130, madam. Bigyan kita dyan. Shout out, boss Lando. Shout out po sa inyo, mga Lodi. Boss Idol, Boss Lodi. Nag-share na ako kahapon. Mm. Alright, so yan po ang ating mga kababayan po dito na namimili po ng kanilang mga iuulam sa pagkainan, no? So yan po yung mga gulyasan, sa tumpukan po ay 50 pesos. Laki nito, oh. Boss, pagkano to? 350. 350? Oh, so ang ganda, oh. 350 po yung isang ganitong kalaking isda. So marami po ang ating mga kababayan na dumayo dito upang maghanap talaga ng mga maiuulam, no? So dito po ang gaganda po ng hipon natin sa halagang 300 pesos ang per kilo. Ito masarap po. Piraso lang. Wala ka ng belita. 300 po yan ang per kilo ng hipon sa Malabon Fish Market. Thank you. So dito ay 80 pesos po ang per kilo ng tilapyang Batangas. So sa bangus po ay ang kilo na lang po ay 70. So talagang hanggang ngayon ay bagsak presyo pa rin ang kanilang mga ibinebentang seafood dito, no? Talagang ang tilapyang Batangas ay
dagsa pa rin po sa murang halaga. So sa tumpukan naman po ng tilapia, no, dito po ay 50 pesos. So murang-mura po, no? 50 pesos lang po ang tumpukan po ng tilapiyang Batangas. So dito naman po ang hasa-hasa ay sa halagang 120 pesos. So murang-mura talaga ang ating mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? Tapos ang kilo naman po ng mga galunggong dito o matambakan na isda ay 100 pesos ang kilo. So ang tumpukan ay 50 pesos, oh. 50 po. Dito po ang gulyasan ay 50 pesos din po ang mga tumpok-tumpukan, no? So magkano naman dito ang galunggong? Yun. So 100 pesos po ang per kilo po dito ng galunggong, oh. So sa yellowfin tuna ay 90 pesos po ang mga per kilo dito. Yan po yung mga presyohan, no? So 300 pesos naman po ang per kilo ng ipon dito sa Malabon Fish Market. Ang kagandahan lang po kasi dito sa Malabon Fish Market, yung kanilang mga ibinebentang seafood po dito ay may mga presyohan na po na nakalagay na tagging. Kaya kapag bibili po kayo ay makikita niyo po kaagad yung mga presyohan, no? So yan po ang ating mga mamimili sa Malabon Fish Market, no? So talagang dagsa, talagang naghahanap ng mga murang presyohan na mas makakamura talaga sila at sulit ang kanilang pamimili. Ang ganda ng hipo, no? Nasaan na yung pusit? Wala yun boss eh, naubos agad. Ang bilis naman. 340 pa yung kanina. Hipo na lang, spot. Ayun, nagpapahinga. Kala ko kumakain. Iikot muna ako. So, sa tumpukan po, no, binigay na po ng ating kaibigan na si Avatar. Si Avatar, ito po yung The Legend of Fish. Di ba? So, 50-50 po ang tumpukan po dito ng tindang gulyasan. So, shoutout sa'yo, idol. Iyon. 50 lang yan, idol. 50 lang, sariwa-sariwa yan, oh. Diyos! 70 pesos po ang per kilo, no, ng gulyasan, no? Pero sa tumpukan po ay 50 pesos, 3 piraso na po yan. Binabagsak presyo ni Boss Lando, ah. Ay, sorry. Kasi hindi ko ako. 80 pesos po ang per kilo po ng yellowfin tuna. Murang isda. Dagsa po kasi. Oo, murang isda mo yun. Mura to. Ang man. Dati ang Sa, mahal ng ano po, yellowfin. sa iba po ang presyo. Ayan, mga gulyasan po, oh, tumpukan, sariwang-sariwa rin. Nakangalan din ako eh. So sa lumahan naman po ay 120 ang per kilo, no? So sa mga tumpukan po dito ay sa halagang 100 pesos. Shoutout sa inyo dyan. Agawad, shoutout. Shout out! Ay, shoutout ulit sa'yo, kaibigan. So mga laman ng talakitok, no? Ayun, lapu-lapu at talakitok. Magkano per kilo mo na ang talakitok? 120? So 120 po ang per kilo ng talakitok, no? Kahapon kasi hindi ko natanong doon. Nagtatanong na na viewers. Ayun. So shoutout sa iyo, kaibigan, no? Ang per kilo po dito ng talakitok ay 120. Boss, thank you.
So sa batalay naman po ay 100 pesos po ang kada tumpukan, no? So sa mga loro din po ay 100 pesos. So grabe ang mga presyon na nakikita natin dito sa Malabon Fish Market. Napakarami ng 50 pesos na tumpukan. So ang isda po ay murang-mura po ninyong mabibili dito, no? So ang kilo naman po dito ng gulyasan ay 50. Mas maganda pa sa tindera. Ayun, sinabi po ni nanay. Tapos sa bikaw naman po ay 70 po ang kilo. Magkano dito? 50 na lang po. 50 kilo. So murang-mura po, no? Ang kiluhan ng isda dito sa Malabon Fish Market, no? Shoutout sa'yo, idol. Magkano yung bangus mo? 100. O, so 100 pesos po yung isang plastic. Sa gulyasan. 50. Ayun, no? 50 pesos. Napakarami po. Ayun, no? Gulyasan na binebenta po dito sa Malabon Fish Market na naka-plastic, oh. Yan, 100 pesos po yung bangus. So, idol, salamat. Thank you, thank you. 125. So sa kilo ng bangus po doon, no, ay 100 pesos kada per kilo. Oh, ayun, no, dami na bilhin ni Bossing. Ilang kilo yan, Bossing? 5. Oh, 5 kilo, no? Isang ulam na to. Pang isang buwan na ulam. Grabe, pang isang buwan. Oh, 100 pesos po ang kilo. Oh. Talaga ang bangus natin ay murang-murang mabibili dito sa Malabon Fish Market. Wala ko eh. Hindi pa binibigyan. Ayun, ang gulya. Boss, magkano ang gulyasan mo? 80 na lang. O, so 80 pesos po ang gulyasan, no? Sa tulingan, o tulingan 80 pesos din po ang mga per kilo. Magkano yan son? Mga tumpukan ay 100 pesos. So ang labahita po ay 150, no? 150 ang per kilo. Sa tumpukan po ay 100 pesos. Yun, shout out Jonel Baliw. Anak po ni Toyo. Nakaganti ka na, idol. Tututukan na rin ah. Naako siya. So magkano naman ang tumpukan dyan? 100 lang yan. Oh, grabe ang gulyasan ng May-ari tumpukan. niya si Jeffrey Martin. Ayun, oh, shout out sa'yo, Jeffrey Martin, ang may-ari po ng panindang gulyasan. Yan po ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. Ito ay nasa 2 kilo na. Yun. Ha? Sado ah. Tumpukan ng gulyasan. Naunahan mo ako dun ah. Yan po yung mga presyuhan, no? Okay, bukas na ako. Balik ka dito. Kay Baby Picardan. Shout out kay Baby. So, shout out po sa Picardal Brothers ng Tonsuya, Malabon City. Shout out sa inyo. Yan po yung mga pogi ng Tonsuya. So, dito ay 100 pesos ang mga tumpukan ng gulyasan, no? Napakarami. Magtitira ang apelyido mo ah. Kung ano naman. Paano magsasama yung apelyido natin? Magkano yung labahita? Magkano yung labahita? 400, isang buo. Ayun, no? So, 400 pesos po yung isang buong labahita, no? Shout out kay Bongbong Marcos. Yung late. So, ang tumpukan niya, 100 pesos. Yan, no? 100 pesos po yung asahasa, no? Pero sa per kilo na malalaki. 120 lang. Oh, yun, so 120 po ang per kilo po ng asang malalaki. So, ayan po yung mga yellowfin tuna, no? Sa mga tumpukan po ay nagkakahalaga ng 100 pesos yan. So, na marami na po, no? Boss, thank you. Magkano naman ang tumpukan? Saan lang mas
Ayun, no? So 100 pesos po ang tumpukan po dito ng gulyasan. Ang init. Payong. Thank you. Oh, sandaan lang, nakablog yan, oh. Salamat. Alright. So, ito po naman ay mga panindang naka-atado na, no? Yung mga nakahiwa na. So, tuna. Ang tuna po ay 150 ang per kilo. Ayan, ulo po. Ano ka uwi na tayo? Sigurado. Da! Oo. Now, No. Ito pala eh. Ito po yung isdang salenga. No? Magkano yung salenga mo? So 140 po yung salenga, no? Murang-mura. Tapos ang isdang talakitok. Magkano yung talakitok mo? So 160 po ang per kilo ng talakitok, no? Ayan, no? tingnan mo yan. Alin yan? Oh? Oo. Ang ganda ng asang. So, napakaganda po ng talakitok natin dito, no? Sa halagang 160 pesos ang per kilo. Ang isang piraso? Isang kilo? No? Wala pa. 50 lang. Ay, boss, ano? Masisi Shout yan. out. Shout out sa'yo, kaibigan. Walang bahid ng yelo. So, ang bangus po, no? Magkano po ka ng bangus? Tandaan lang. So, 100 pesos, napakarami na din, no? Sariwang-sariwa. Sariwang-sariwa yung mga tindang bangus dito, no? Sa halagang 100 pesos ay meron na rin po kayong maiuulan sa hapagkainan. Magkano gulyasan? Ayun. Tumpukan yan? Kilo. Ito ang tumpukan po ay 100 pesos po ang gulyasan, no? Dito po ang per kilo, 60 pesos. Magkano sa pusit kalawang? 160. Oh, so 160 po ang per kilo po ng pusit kalawang. Bigyan mo si tatay. Boss, thank you, thank you. Boss Idol, magkano na yung talong mo? Silang boss. So 60 pesos po ang per kilo ng talong, no? Ang palaya. Silang boss. Oh, yan, no? Murang-mura pa rin po ang mga gulay natin dito sa Malabon Fish Market, no? Ang kilo po ng ating ampalaya ay 60 pesos. Tama ko na po yan. Ang talong po ay 60 pesos, no? Ayun na, meron na pong inihiwa. Ito po yung mga inihiwa po na binebenta sa halaga. Ay, magkano to? Ayun, no? Ito po ay 20 pesos. Ayan. 20 pesos po yung isang plastic ng talong. Marami na po yun, no? Nay, salamat po. Good morning po, Nay. O, dito po, murang-mura pa rin po yung bangos, no? Kahit saan po tayo mag-ikot, talaga ang presyon po ng bangos ay murang-mura. Dito po ay 100 pesos po ang per kilo. So sa naman po, ang kalahati ay 70. So pumapalo po siya ng 140 pesos po ang per kilo. Ang gaganda po ng asa-asa. Ang sarap nitong ipaksiw. Lagyan si Boys Kamati sa katalbos. Mhm. Kalamansi. Ipon, Nay, salamat po. So tumpukan po dito ay 50 pesos. Oh. Hindi ka sa shout out? So mga talakito. Yellow pinto na.
Magkano kilo mo labahita? Magkano kilo labahita? 160 lang yan. Ha? So ang labahita po dito, no, 160. 160 po ang per kilo. Hindi natin ito ha. Yan po yung tuna, no? 120 po ang per kilo. Ang lalaki. So sa tumpukan po ay 100 pesos at 50 pesos ang mga tumpukan po dito ng galunggong. So sa sapsap naman po, ang tumpukan ay 50 pesos. Sariwang sapsap. 50, may dagdag pa yan. Ayun, no? May dagdag pa raw po kapag bumili po kayo ng sapsap, no? Dagdag oh. Oh. So sa halagang 50 pesos, may ulam na. Boss, thank you. Shout out. So sa tumpukan po ay 50 pesos, no? Tulingan. Tapos sa tumpukan po ng galunggong ay 50 pesos. O yung ininom ni Sapuni, dinti ako kung di ko na. Sabi mo, kinuha ko ah. Kuha ka ba isang tumbo? Ito lang. Wait lang, wait lang. So sa kilo naman po ng hipon, no? 250 pesos po. So dito po sa Malabon Fish Market, grabe po ang mga ibinagsak na isda. Talagang dagsa po. Ang mga tulingan at gulyasan po ay murang-mura po ninyo mabibili dito sa Malabon Fish Market. Pati ang mga bangus po, may mga presyon na po talaga nakalagay. So, tumpukan po ng tulingan, no? 100 pesos. So, may mga presyon na po talagang mga nakalagay. Yun po ang kagandahan dito sa Malabon Fish Market. Yung mga paninda nila ay meron na po mga nakalagay na presyohan. Ang salay-salay po at ang alakaak po dito ay 50 pesos po ang tumpukan. So ang asa ay 100 pesos, no? So dito po ay 130 pesos po ang per kilo ng bisugo. Kasing kahit isang dalang galunggong. So yan po yung mga tumpukan po natin dito sa Malabon Fish Market. Talagang dagsa po ang kanilang mga ibinebentang tumpukan ng isda. Galunggong boss, galunggong. Hindi. May magkano po yung panindan yung banak? Tandaan. Ayun po ang presyo po ng kanyang isda na banak, no? Ito po ay 100 pesos at ito po ay 50 pesos, no? Yan po ay masarap ipaksiw o idaing. Hello po, Nay. Shout out po. Shout out po sa inyo at magandang umaga po. Enjoy your meals. Nay, salamat po. Thank you. Yan po yung mga presyohan po dito na mga isda ay sa halagang 50 pesos. Yan po yung mga tumpukan, no? At ang mga tulingan po ay 100 pesos po ang tumpukan din. Sariwa po yan, sariwa. Yan po ay napakasarap po igata, no? Pwede na. So ayan, no? Ang tambakol po dito ay 100 pesos po kada tumpukan. Sariwang gulyasan o tambakol na tumpukan. O yun, 80 pesos po.
Maramihan na, oh. Benta. 80 pesos po ang gulyasan. Benta nga, boss. 80 pesos po ang kada tumpukan. So sa mga presyohan po ng mga bisugo dito at iba't ibang klaseng isda po ay nagkakalaga ang bisugo sa 160 pesos po ang per kilo. So sa hipon naman po ay 280. Sa espada po ay 200 pesos po ang per kilo. Magkano yan, idol? Yun. So 100 pesos po ang tumpukan po ng tulingan. Ayan, oh. Ang sarap igataan yan. So sa tumpukan po ay 50 pesos sa galunggong. Alright, so sa sitwasyon dito sa Malabon Fish Market, dagsa po ang ating mga isda at talagang napakamura po ng kanilang mga binebenta dito sa Malabon Fish Market, no? So, shout out po sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. At sa mga kababayan po nating vendor dito na naghahanap buhay po sa Malabon Fish Market, shout out po sa inyo. So, shout out sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At lagi po tayong mag-iingat. Ganyan karami po ang ating mga kababayan na dumayo po dito, no? So, enjoy and be safe po sa pamimili po dito sa Malabon Fish Market. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update sa Malabon. Bye-bye na po. God bless.